Our fifth video about integral calculus is our next application. So ito naman ang tinatawag nating second moment of the area or moment of inertia. Parang pointless kung iisipin mo ang pagsagot neto sa isang area, pero kung i-connect mo sa mga applications niya sa hydraulics or sa fluid mechanics and sa structural engineering na pagkuha ng moment of inertia, ayun, dun mo ma-realize ang kanyang significance. So ngayon, ang una muna nating pag-uusapan bago tayo sumalang sa mga calculations ay etong susundan natin muling procedural tip upang maging madali para sa iyo ang pagsagot ng moment of inertia. Narito pa rin ang mga sinusundan nating steps sa pag-compute ng area bounded by curves, pero mapapansin nyo sa fifth step na computation ng area ng rectangle ay nabago na at dedirekta na tayo sa moment of inertia. So, ang pag-solve, kaya nga tinawag na second moment of the area, karaniwan namang tanungan talaga sa mathematics is moment of inertia about x and y lamang ang hinihingi. Ngayon, kung magkakatanungan ng centroidal moment of inertia, gagamit tayo ng transfer formula na napag-aralan mo na rin sa statics of rigid bodies para ma-determine ang centroidal moment of inertia x bar and y bar. So let's say Ix equals Ix bar plus the area and the distance na i-square natin kung gaano kalayo yung paglilipatan ng axis doon sa centroidal axis, and an Iy is equal to Iy bar plus a distance rin, no? Sa kabilang axis bali yon. Kung parallel, kung ang centroidal x-axis and centroidal x-bar ay magka-parallel, ang distance na ito ay kung papaano ang distance within the parallel axis na ito, na x and x-bar. Itong pag-aaral mong to ay paghahanda rin sa lesson sa statics of rigid bodies dahil baka mabigyan ka sa design and construction board exam mo ng area bounded by curves and then determination ng moment of inertia. Kaya kailangan mo itong paghahandang ito para masagutan ang lahat ng iyon. So, hinted ka nung definition ng moment of inertia na second moment of the area sa magiging formula natin sa pagsagot ng moment of inertia. Kung ang required ay moment of inertia about y-axis, tumingin ka dito sa vertical strip. Definition nga niya ay second moment of the area with respect sa y-axis, ang layo from the y-axis patungo dito sa representative area natin ng rectangle ay x distance. So dahil second, i-square mo yun, and then yung area, dA. So kung vertical strip yan, ito ay magiging x squared yc1 minus yc2 times the width dx from x1 to x2. So ang limits na ilalagay mo dito ay yung effectivity. Effectivity nitong area computation leftmost or rightmost. Ngayon, kung ang isosolve naman ay moment of inertia about x, gamit naman ang horizontal strip, Ix is equal to integral ng layo ng x-axis patungo dito sa centroid ng rectangle. So y squared dA a equal ito sa y squared and then xc1 minus xc2 times the width dy from the bottommost y1 to the topmost y2. Ayan. Ang tip actually itinuturo sa iyo na dapat
Parallel ang axis of rotation ng kukuha na ng moment of inertia sa direction ng strip. Hindi mo kailangang i-memorize ang formulang nakikita mo. Ang mahalaga, ma-recall mo lamang itong pagiging square ng moment arm dun sa axis of rotation patungo sa centroid ng rectangle na napili nating differential strip direction. Pero nagtataka ka bang kailangang i-parallel ang axis of rotation doon sa direction ng strip? Bakit hindi ba pwedeng kapag sinagot natin ang IX gamit ang vertical strip ay magiging ganito siya, integral ng, so bali kung gagawin ko yung area ng rectangle, YC1 the length minus YC2 with dx, ang magiging moment arm mo ay measured from the x-axis YC1 plus YC2 divided by 2. Hindi ba dapat ganyan at naka-square? Effective from leftmost to the rightmost. Kapag ginawa mo ito, mali ang magiging sagot niyan. At ito rin IY gamit ang horizontal strip. Iniisip mo bang pwedeng i-apply etong XC1 minus XC2, the area ng rectangle length times the width dy, at ang layo from the y-axis patungo rito sa centroid ng rectangle is the average ng XC1 and XC2. Iniisip mo bang ganyan? So kapag ginawa mo ito tapos i-square mo, mali rin ang kalalabas ang sagot niyan. Kaya nga, pinagdiinan sa iyo ang tungkol sa pagiging parallel ng axis of rotation sa direction ng strip. Okay? Here's our first problem. Determine the moment of the area bounded by the curve x squared equals 4y, the line x minus 4 equals 0, and the x-axis with respect to y-axis. Ibig sabihin, ang required sa problem na ito ay IY. So ngayon, step number 1, identification and naming of the curves pa rin. Kagaya ng pag-solve natin ng area bounded by curves. X squared equals 4y, kilalang kilala na natin to. Ito ay isang parabola. Next, x minus 4 equals 0. Ito ay linya. At dahil may linya pang iba, line 1 ang pinangalanan natin sa kanya. X-axis y equals 0. Line 2, with respect to the y-axis, pwede ka namang ilagay ito at hindi na papangalanan. Basta dito papaikutin at kukuha na ng moment arm ang area ng rectangle natin. Step number 2. Plotting of the curves. Suki natin itong drawing ng parabola na opens upward. Ayan. Pero hindi ko na nilalakyan pa ang image dahil nasa first quadrant na naman matatagpuan ang area bounded by curves natin. Ito ang parabola. Line 1, x equals 4, kapag tinranspose, x minus 4 equals 0, and the line 2. At dito daw dapat siyang paikutin sa y-axis. X and y-axis. Ito ang area bounded by curves na kailangan natin. Step number 3. Kailangan pa kaya talaga nating gawin or kompletuhin itong points of intersection. Ginagawa natin sa area bounded by curves at saka center of an area. Nahalata natin sa boundaries kung hindi na tayo dapat pang mag-compute ng PI pag napansin natin yung limit ng linya kung paanong effective from leftmost to rightmost, and bottommost to topmost of one integration. So ngayon, actually, hindi tayo basta-bastang makakapag-decide tungkol doon. Pero may ilan naman talaga rito ng mga points din na mental lamang ang pagsusulat ng coordinates at hindi naman kailangan ng simultaneous equations. So ito ay 0, 0,
Ito ay 4, 0. Ito ay siguradong 4 pero hindi ko pa alam ang kapartner. Later on, kung kakailanganin ba, oo, pwede ko namang laktawan yan dahil gusto ko munang makita ang direction ng strip. Hindi ito kagaya ng decision natin na convenience ang consideration sa area computation at centroid of an area. Ang decision dito ay kung parallel ng axis of rotation na kailangan, which is y, ang direction ng strip. So, ang direction ng strip natin dito ay vertical strip. Dahil kailangan ng moment of inertia about y. So, vertical strip. So, labelan natin to XP, YP, and XL2, YL2. And finally, step number 5, IY equals integral ng, kailangan pa ba nating labelan ang centroid na ito? Pantay-pantay ang X, hindi naman pantay ang YP sa YL2. So parang midpoint ng line segment. Pero actually kahit hindi na natin isulat yung kapartner na coordinate na yan, dahil laging single variable lamang etong moment arm natin palagi. So measured from the y axis, ito yung x distance, na-square natin, x squared dA. So dahil vertical strip yan, x squared times the area ng rectangle, ang length yp minus, pwede mo namang isimplify na rin etong YL2 na equal agad sa 0 times the width dx, effective from pinakakaliwa. Ito ang dapat na x coordinate na magamit. From 0 to the rightmost. Okay, so hindi nga kinailangan pang magsagot pa ng point of intersection kasi ang kailangan natin ay x coordinate 0 to 4. So, IY, simplify lang natin. Hindi naman tayo pwedeng mag-integrate ng dala-dalawa ang variables. Integral ng x squared times yp, silip dito sa ating equations. Ito ay magiging x squared over 4 times the width dx from 0 to 4. So, integral, ilabas natin ang constant 1/4. Integral ng x raised to 4. Ito yung magiging x raised to 5 over 5. Substituting etong 4. 0 naman itong lower limit. Kaya yung pang-subtract natin ay cancelled out ng buo. Therefore, ang sagot sa moment of inertia about y, pagka-substitute natin ng 4 dito sa x, ay equal sa 51.2 unit to the 4. Ngayon kung itatanong rin ang moment of inertia about x-axis, kailangan nating gumamit naman ng horizontal strip kasi nga hindi ba dapat parallel ang axis of rotation sa direction ng strip. So magiging names nito ay XL1, YL1 at ito ay XP, YP. So, and then kung lilabelan mo naman din itong centroid niya, kahit nga hindi mailagay itong average ng XP sa XL1, ang concern lang naman natin ay yung moment arm na single variable. So kung from X, ang distance is y na pantay-pantay. So, bale, Ix equals integral ng second moment of the area, y squared dA. Integral y squared times xl1 minus xp times the width dy, effective from the bottommost y1 to y2. Ngayon, yung limits na ilalagay ko dito, gamit naman itong y coordinate na 0 rin, no, kagaya kanina. Pero ito, kailangan na nating isolve.
Dapat pala, kung I sub x or moment of inertia about x-axis ang kailangan nating mag-solve pa ng point of intersection. Kaya't balikan natin ito. So, nag-meet sina parabola at si L1. So, ang L1 is 4. Substitute parabola at saka si L1. So, 4 squared is equal to 4 times y. Ang magiging sagot rin pala nito ay equal sa 4. So, ang y-coordinate netong point of intersection 4. Ayan, ilalagay ko na ang label. Kaya, ang upper limit neto ay 4. So, simplify at i-express into single variable from 0 to 4 y squared. Ang XL1 natin ay 4. Tingin ka dun sa step 1 sa inilista nating mga equation ng curves. 4 minus, ito ay magiging square root ng 4y times dy. And then, i-distribute natin at direktang i-integrate na. Ito ay magiging 4 times y cube over 3. And then, huwag kaligtaan ang distribution neto. Pero ang square root ng 4 kasi ay 2. And then y squared times y raised to 1/2. So 2 plus 1/2. Y raised to 5/2. From y raised to 5/2 plus 1, ito ay magiging 7/2 over 7 over 2 from 0 to 4. Since ang lower limit ay 0 at ang lahat ng terms ay may daladalang y, makakancel out ng buo itong pang-subtract natin nitong lower limit. Kaya yung upper limit na lamang ang concern natin sa substitution mo. So, pagka-substitute mo ng 4, ang magiging sagot ay 12.2 unit to the 4th. Pero alam nyo ba na maaari pa rin tayong kumuha ng moment of inertia kahit taliwas ang axis of rotation sa direction ng strip? Paano? Subukan natin ito. Kuha na natin ng moment of inertia about x, pero ang ilalagay ko ay vertical strip. So, ang label xp, yp, at ito ay xl2, yl2. Naalala mo naman siguro ang moment of inertia ng rectangle, ano? Centroidal. Hindi ba? Centroidal axis moment of inertia. Ito ay bh cube over 12. Kung ito yung b, ito yung h. At kung dito ka naman sa base kukuha ng moment of inertia, ito ay equal sa bh cube over 3. Paano na-derive yun? Through transfer formula. And very familiar din kayo sa formulang ito dahil nagagamit sa RCD, so working stress design. So ngayon, pwede nating pakinabangan ang direct integration ng paggamit ng bh cube over 3. So ano ang mangyayari? So kung isosolve na natin ang ix, following itong pattern ng ix equals bh cube over 3, at sumakto namang ang rectangle ay nakalapat sa axis of rotation na x-axis. So ito ay integral ng base. Width is dx and the length yp. Wag mong isusulat ito ng yp minus yl2 kasi para mong sinasabing nakalutang ang rectangle. Samantalang ang formula na paggamit ng bh cube over 3 ay palaging nakalapat sa x-axis. So, hindi mo pwedeng isulat ito ng ganito. Kaya buburahin ko yung minus yl2 dahil saktong lapat ang rectangle sa x-axis. At ayan na ang yp naka-cube over 3. Effective from the leftmost to the rightmost, x coordinate lower limit 0.
To the rightmost, etong 4. Simplify at i-express into single variable. 1/3 integral ng x squared over 4 na naka-cube times the width dx from 0 to 4 at ito ay equal sa 4 cube times 13. Ang sagot ay 1 over 192 ito. And then, power rule integration, x raised to 6 integral times x raised to 7 over 7 limits from 0 to 4. Solo lang naman ang term na merong x, kaya ang pang-subtract natin ay cancelled out 0. Therefore, substitute mo na itong upper limit natin of 4. 1 over 192, 4 raised to 7 divided by 7. Ang answer ay 12.2 unit to the fourth. At kung malakas naman ang trip mong kuhanin ang moment of inertia about y axis na taliwas nga sa direksyon ng axis of rotation, itong direksyon ng strip mo, gamit itong BH³ over 3 format, wag na wag mo siyang gagawin ganito. Baka idirekta mo itong with dy times the height na XL1 minus XP. Kapag ginawa mo yan, magkakamali ka. Dahil bawal i-apply yung BH³ over 3 kapag hindi nakalapat sa axis of rotation. So, buburahin natin to dahil mali yan. Ang magiging sistema ng pag-compute natin ng moment of inertia neto ay composite area na kukunin mo muna ito. Bale, ginagawan ko lang ng outline, not necessarily dyan sa position na yan. Kukunin mo yung moment of inertia ng buo muna sa pagkakalapat niyan na merong height na XL1 and then babawasan mo netong butas kasi wala naman talaga siya ditong space. At saka mo makukuha yung pinaka-concerned area natin na ito. So, ang magiging computation na ay BH³. So, integral ng BH³ dy times XL1 cube over 3. Limits from the bottommost 0 y-coordinate at etong upper limit na 4 effective. And then, ayan yung malaking rectangle minus the integral ng with dy times the height niya is yp, rather xp cube over 3 from 0 to 4. And then integrate natin ng solong variable lang, 1/3 integral from 0 to 4. Ang XL1 mo ay equal sa 4 cube dy, constant naman pala, minus, labas rin ang 1/3, integral ng ang xp, square root ng 4y, and then cube. So, bale, ito ay magiging 4y raised to 3 halves times dy. And then, saka na natin i-integrate iy. So, itong 4 cubed over 3. 64 over 3. Integral ng dy. So, ito ay y from 0 to 4. Minus, pag sinimplify itong 4 raised to 3 halves divided by 3, ang sagot ay 8 over 3 times the integral ng y raised to 3 halves. So, bale, 3 halves plus 1, y raised to 5 halves, over 5 over 2, from limits lower 0 to 4. And then substituting, since ang lower limit naman ay 0,
So, lahat naman at nag-iisa lang ang variable na y. Kaya, isa-substitute lang natin ang 4. So, ang sagot ay 51.2 rin. Unit to the fourth. So, nakita mo ang solution na kahit pala taliwas ang direction ng strip sa axis of rotation, makukuha pa rin natin ang moment of inertia. Sa pamamagitan nito ang guide natin na moment of inertia sa base ng rectangle, kung ito ay x, ix is equal to bh cubed over 3. So, bahala ka na kung anong trip mong sistema. Pero kung mapapansin mong lumalapat ang rectangle sa axis of rotation, mukhang napakaganda na ng solusyon na bh cubed over 3. At dako tayo sa last na kinombined na problem dahil ang required dito ay moment of inertia about x and y. Moment of inertia about x and about y axis. So, step number 1. Identification ng mga curves. Y squared equals x cubed, isa itong cubic parabola, letter C. X equals 1, ito ay linya, unang linya. X-axis. Y equals 0, line to yan. At paiikutin sa x and y axis, di ko na siya isusulat sa identification natin. Step 2. Cubic parabola. Ayan. Parang parabola rin naman ang itsura niya. So, ito yung C. Ito yung x equals 1, line 1, and the x-axis, line 2. Step 3. Kumpleto ba tayo ng PI? Or magde-decide na ako na gagawin ko na ang vertical strip direction. Dahil inline dito sa x equals 1, napansin ko, siya na yung limit dito. Oh. Kaya vertical strip. Kaya mapapansin mo, kahit hindi na natin gawin itong simultaneous equation, solution ng point of intersection. Pero kahit naman isolve yan, napakadali lang rin naman dahil ang x equals 1, isa-substitute mo rito. Pwede ang magiging sagot ay 1 din. And mental lamang ang ibang pagsusulat ko ng coordinates rito, ng points of intersection, 0, 0, 1, 0. At itong 1, mabilis ang ginawa ang pag-substitute ng x equals 1. So, ang kapartner ay equal din sa 1. At kung vertical strip na ang decision natin, labelan lang natin to ng xc, yc. At ito yung xl2, yl2. Naunang itanong ang moment of inertia about x-axis. O bakit hindi natin sundin? So, moment of inertia about x-axis, kahit taliwas sa axis of rotation, itong direction ng strip, pwede naman natin gamitin ang technique na bh cubed over 3. So, ang b is dx, at ang h, wag na wag mo ngang isusulat siya ng yc minus yl2 dahil dapat direktang nakalapat sa x-axis, yc cubed over 3. Effective from the leftmost x coordinate 0 to the rightmost, ito dapat na x-coordinate 1. 1/3 integral ng yc. So, ito ay magiging x raised to 3 halves cube from 0 to 1. Simplify 1/3 and then ito ay magiging x raised to 9 halves integrate x raised to 11 halves over 11 halves from 0 to 1. Solo lang naman ng x. So, pag sinasubstitute itong lower limit, ito yung magiging 0.0606. Unit to the fourth, merong advised na unit pala sa problem originally. Kaya ito ay unit or meter to the fourth. Or sige, unit ko na lang ilalagay dito. And yung IY,
Sakto sa formula natin, integral ng measured from the y-axis, x distance, second moment, x squared, dA, area ng rectangle, yc minus yl2, yl2 is 0, and the width dx. From 0 to 1, iy equals integral ng x squared times yc x raised to 3 halves dx from 0 to 1. So, ito ay equal sa pag in-integrate natin. Pero simplify ko muna. Iy equals integral ng x raised to 7 halves, 2 plus 3 halves dx from 0 to 1. And finally, iy x raised to 9 halves over 9 halves from 0 to 1. Again, lower limit ay 0. So, ang isa-substitute na lamang natin ay 1. Ang kalalabasan nito ay 2 over 9 or 0.222 unit to the 4th power. At para makapagtala ka ng panibagong solution at matrain ka, gawin mo naman ang pagkuha ng moment of inertia about x-axis ng nag-horizontal strip naman. At sa pamamagitan ng horizontal strip, subukan mo ring itry kung makakapareho ang sagot netong 0.2222 kapag ginamit mo naman ang technique na BH³ over 3. At dito nagtatapos ang moment of inertia determination by integration.